Alas 4 ng hapon. Nanood pa rin kayo ng TV. Sorry. Alas 4 ng hapon, Mayo 6. Pag-uusapan po natin ang kaganapan ngayong may COVID-19 pandemic. Lalo't bukas, Mayo 7, deadline po ng pagbibigay ng first tranche, yung unang bahagi, yung unang buwan ng Social Amelioration Program, yung SAP. Ako po si Ed Lingao. Bukas na pala agad yun, no? Oo, bilis, ang bilis. Ang dami naghahabol pa. Oo nga eh. Oo, kausap namin kanina si Nabotas Mayor, si Toby Tiangco. Oh, nakailang percent na raw sila? 21%. Oh my God, paano matatapos yun hanggang tomorrow? Illumination extension. Oh well, tingnan natin kung pagbibigyan siya ng DILG. Tanong natin mamaya sa DILG. Ako naman po si Maricel Halili. Live na tayo sa 1PH Signal Channel 1 at napapakinggan sa Radyo 5, 92.3 News FM. Live streaming na rin kami sa news5.com.ph pati sa Facebook pages ng 1PH at Radyo 5. Kaya kung may katanungan kayo sa ating guest mamaya, mag-comment lang po kayo dyan. Simulan po natin sa isang barangay sa Novaliches na naghahabol din ng pagbibigay ng Social Amelioration Program. Nagdagsa ng mga residente kaya't halos hindi nasunod yung social distancing. Nako, kumustahin natin ang sitwasyon doon mula kay Jenny Dongon. Jenny, good afternoon. Jenny, Yes, kamusta good na yung afternoon, sitwasyon Maricel. Good dyan? afternoon, Ed. Ngayon nga, Ed, Maricel, ay tuloy-tuloy yung pagdagsa pa rin dito ng mga residente ng Barangay Kaligayahan dito sa Novaliches, Quezon City. Actually, ito na yung second batch na sanang bibigyan nitong social amelioration subsidy ng barangay. Ang target nila ngayon na sa listahan ay nasa 3,500. Ang total dapat is 7,000. Nauna na nabigyan yung iba nung first batch noong Monday. Ang problema dito, kaya't ganito kadami or kadagsa yung mga residente dito dahil yung 3,800 na dapat na nabigyan noong first batch noong Monday, 2,400 lang yung nabigyan. Yung iba kasi hindi sumipot. So meron pang 1,400 na mga residente. Ang nangyari, pumunta sila dito kahit hindi naman sila yung nakaschedule. Kaya't ngayong mga opisyal dito ng barangay, kasama na natin ngayon si Kapitan Freddy Rojas, ay napapakamot ulo na lang dahil kahit sinasabihan yung mga residente na hindi nila schedule ngayon, ay pumupunta pa rin po dito. Kahit kung nakikita nyo, medyo hindi na nasusunod yung social distancing kahit mayat maya yung pag-a-announce dito ng mga opisyal na bawal pong magdikit. So ngayon, Maricel, Ed, kasama natin si Cap Freddy Rojas dito sa Barangay Kaligayahan. Magandang hapon sa inyo. Oo. Kitang-kita nga po namin dun sa likuran nyo, hindi nga po nasusunod yung social distancing. Paano po? Anong plano natin yan? Mukhang mahaba-haba pa yung araw nyo. Meron ng social distancing yan. Kaya lang habang gumagalaw sila, nauusog. Kaya ngayon, kung makikita nyo, layo-layo na ulit yan. So, pagdating ng tao, paggalaw ng tao, tatamaan yung upuan, pati yung upuan nila, nagagalaw din. Pero tayo, as much as we can, talagang sinasabi natin hiwa-hiwalay. So, dito sa atin sa loob ng eskwelahan. Well, I think, Cap, yung punto ni Maricel, ni Mase, medyo magkakalapit pa rin sila. Although technically may counting social distancing, pero medyo magkakalapit din sila. I mean, that's not 1 yard or 3 feet away from each other. But anyway, sige po, we leave that to your discretion na kasi kayo naman po yung nandyan on the ground. Kasi kailangan natin sila mapagkasya. Opo, yun nga po kaya that's why we'll have to leave it to your discretion para kayo na pong mag-ayos dyan ng kung paano gagawin ninyo. Pero yun po, so marami pong humabol dyan na hindi dapat araw ngayon. So medyo dagsa yung mga tao dyan. Ganun ho ba? Pag second batch, second batch kasi namin ngayon ang schedule. Nagkaroon kami ng first batch last Monday. Merong hindi naka-claim. Ang ginawa nila, pumunta rin ngayon kahit wala sa list. So talagang dumagsa yung tao kanina. But then kung nalaman nila hindi sila kasama, pinauwi na rin natin. Kaya ngayon kahit paano maluwag-luwag na kami. So just imagine kung ang i-accommodate ng school na to ay 1,500, dadagsa yung 4,000 na residents natin na hindi naman alam na ngayon hindi sila kasama sa listahan, hindi sila kasama sa bibigyan. So nahirapan kami kanina i-manage. Kaya kasama namin yan yung police personnel ng Station 5 na nagmamanage ngayon sa labas. So, Kap, what will happen po doon sa mga supposedly first batch na nagpunta kanina pero hindi nabigyan?
Kausap ko rin ho ang ating city administrator, no, si Mr. Mike Alimurong. Yung hindi nakaklaim nung first batch at yung hindi makakaklaim mamaya, hindi makakakuha, pagsasamahin ho yung file nun, then meron pa ho kami isa pang schedule ng payout para lang mabigyan lahat yung 7,000 beneficiaries ng SAP. Okay. Ito po ay for the first tranche pa lamang, no? Ito pa lang po yung unang buwan, di ba? So meron pang pangalawang buwan na susunod. Kasi po, Kap, napag-uusapan ngayon na maaaring magdagdag ng 5 milyong pamilya doon sa bilang na mga beneficiaries ng Social Amelioration Program. Although siyempre, yung 5 milyon na yan, kabuuan ng Pilipinas po yan. Sa inyong tansya po, sa inyong barangay, 7,000 po ngayon na nasa listahan ninyo for the first month. Ilang pamilya po ang gusto nyong ipadagdag sana sa second round? Sa amin na based doon sa nirelease namin ng relief goods, no, ang binibigyan no namin every batch is 17,500. No, so meron pa rin no, ibang kulang doon. Sana at least 18,500. Baka lahat to mabigyan. Kasi meron iba na may kaya na hindi nanghihingi. Kaya lang, baka sa tagal ng ECQ, manghihingi na rin sila. So most probably, lalaki pa yun. Mabot ng 21,000. Kap, Kasi dami na naghihirap na rin. Kap, ang pinag-uusapan May natin negosyo, yung wala na Social Amelioration Program, hindi yung tulong ng syudad o tulong ng barangay, yung SAP galing sa DSWD. Yung sa SAP, sabi ko nga 7,018 lang ang binigay sa amin na forms, no? So sana kung madadagdagan, pagkasahin na yung 17,500 o 18,500 para naman lahat ng taga-residente namin ay nakangiti na. No, kung meron hindi mabigyan yung talagang mga may kaya na lang. Yung sinasabi yung Napakahirap po mamili. 17,000... Hindi ko kami namimili ng kakilala. Kap, yung sinasabi yung 17,000, yan po yung kabuuang Yun na po bilang yung ng pamilya household dyan. sa Biligan. Ganun ba? Hindi lang po, abot po kami 21,000. Yung At least po total yung iba ron ay talaga may kaya na hindi na hihingi sa amin. Ang total population nun namin siguro abot po na kami ng 65,000 to 70,000. Ang population po yun, pero yung pamilya, ilan po? Pamilya po, siguro po yung total households na meron kami is 21,000. Yun ang 21,000. Ayun, yung 21,000 yung gusto nilang mabigyan. Pero, Kap, Kasi- ano po yung nagiging challenges natin? Kasi, I understand, kailan ba yung deadline? Bukas? Bukas. Bukas na po yung deadline ng extension na binigay ng Bukas po. DILG. Gaano pa ba kadami yung kailangan nating habulin hanggang bukas? Kung hanggang bukas, nasa 3,000 pa po siguro. Yung naiwan nung first batch is more than 1,000. Then siguro po ngayon, more than 1,000 ulit. So nasa 3,000 po yun. Kung talagang ipapatrabaho sa amin, gagawin pa rin po namin para mabigyan natin ng benepisyo yung mga 3,000 pang residente ng barangay. Kakayanin niyo po ba tapusin yun, Kap, hanggang bukas? Pipilitin po namin kakayanin dahil walang-wala na po yung talaga para sa nangangailangan yun eh. Kahit pagod na, walang tulog, okay lang ho, basta mabigyan lang namin yung mga residente namin. But are you going also to request for an extension? Kasi some local government po is requesting na for an extension dahil aminado sila, hindi nila kaya. Yes, of course, if they will allow, no, lalo na kami, talagang kung bibigyan kami extension, mas maganda, mapagpahinga muna kami bukas. Then siguro the other day, no, which is Friday or Saturday, mapag-release na kami ulit ng another payout. Pero Kap, ano po yung naging problema? Because ang nabanggit nyo nga po kanina, nasa 7,000 plus yung families na bibigyan nyo for the first tranche. Pero kung may natitira pang 3,000, bakit po, kumbaga, medyo mabagal po yung usad ng distribution? O late na rin po nakapagsimula kung yung first batch nung Monday lang? Late din po na pag-start. Ang isa yung dating rin nung tao, no, yung list din na ibibigay sa amin para ma-inform yung mga tao. Talagang alam din namin sila sa taas na sa dami rin ng trabaho. No, hindi na kailangan magsisiyan, magtrabaho na, magtulungan na lang. Saka lang pag-usapan kung ano may mga lapses na nagawa.
Ang sa akin, tulong-tulong tayo kung ano pwede pang gawin. Todo na lang natin para sa tao. So kumbaga, late din po yung dating ng listahan from DSWD, ganun po. Opo, dahil alam namin sa DSWD nang gagaling yun or kung saan pa. Kasi sila rin, tambak din ng files nila eh. So galing sa amin, iakit namin sa kanila. So we have 142 barangays no, sa Quezon City. Kaya naintindihan din namin sila. Okay. Sige, maraming salamat po. Si Jenny Dongon, ang ating reporter doon, at si Chairman Freddy Roas ng Barangay Kaligayahan sa Novaliches, Quezon City. Kaligayahan pa naman ang pangalan ng barangay, no? Oo nga, pero Mukhang mukhang ba sila masaya? Okay. Anyway, kakapasok lang po mula sa DOH. Pumalo na po sa higit 10,000 ang confirmed COVID cases sa bansa, 10,004 to be exact. Yan po yung matapos madagdag ang 320 na bagong kaso. 56% ang new cases. 56% or 179 po ang new cases mula sa NCR. Nakapagtala naman ng 98 new recoveries, kaya sa kabuuan, nasa 1,506 na ang mga gumagaling. Nasa 658 naman ang mga namatay sa virus, matapos madagdag ang 21 bagong nasawi. Abangan ng iba pang detalye sa virtual press con ng Department of Health mamaya. At punta muna tayo dun sa issue po uli ng ABS-CBN. Kahapon, bago maglabas ng cease and desist order ang NTC, natanong si Presidential Spokesman Harry Roque tungkol sa napaso ng prangkisa ng ABS-CBN. Ito po ang kanyang naging sagot. Matter is pending with the NTC. We will respect the decision of the NTC. Pero sa ngayon po, antayin muna natin ang decision ng NTC. Pero nang usisain pa kung magiging grounds din ba sa investigation kung yung nationality ng may-ari na si Gabby Lopez, ito ang naging sagot ni Secretary Roque. So we leave that matter to Congress because they are the only ones who can decide on whether or not ABS-CBN should be given a renewal of its franchise. At kanina po, yan ulit ang giniit ni Secretary Roque. Gustuin man daw kasi ng Pangulong ipa-renew ang prangkisa ng network, tali ang kanyang mga kamay. Wala pong kahit sino makapagbibigay ng franchise sa ABS-CBN kung hindi Kongreso lamang. At ang paninindigan ng Presidente, kung nakuha naman po ng Kongreso na magpasa ng resolution, na humingi sa NTF, na magbigay ng provisional authority, bakit hindi na lang magpasa ng batas na nagbibigay ng franchise sa ABS-CBN? Hindi naman po ma-endorse yan ng Presidente as urgent dahil meron nga pong private interest dyan at talagang hindi po ginagawa ang pag-certify as urgent ng mga franchise bills. No? So intindihin nyo po, kahit gusto po na makapagbigay ng prangkisa ang Presidente mismo, wala po siyang ganyang kapangyarihan. Ang kawalan ng valid congressional franchise ang naging basehan ng National Telecommunications Commission o yung NTC para maglabas ng cease and desist order laban po sa ABS-CBN. Kaugnay po niyan, makakausap natin si Buhay Party List Congressman Lito Atienza. Congressman Atienza, good afternoon po and thank you for joining us. Yes, salamat ng marami, Ed. Kasi pagkakataong ito na makatulong tayo sa paglilinaw ng issue. Pagkat ito'y national interest na pinag-uusapan dito. Hindi ito pangkaraniwang kaso at bangkisa. At nakikinig ako sa mga pahayag ng ating kagalag-galag na Secretary Harry Roque. Tama po lahat ang sinasabi niya. Ang Pangulo ay hindi po kasali sa usapan dito. At hindi walang kinalaman ng Malacanang dito sa usaping ito, kundi exclusively ang Kongreso ang dapat tanungin. Kami. Kaya ako pinangungunahan ko na kayo, Ed. I apologize for the failure of Congress to do its job. At hindi man lang namin pinag-uusapan yung prangkisa. Para bang napaka-minor issue na hindi nila nararamdaman yung halaga ng inaction and non-working attitude ng Kongreso. Pero Para Congressman, hindi namin pinapansin yung issue. Opo. Pero Congressman, I'm certain that Congress was well aware of the implications of non-action on the issue of franchise. Kasi for the last 4 years, the President had been harping on the issue of ABS-CBN's franchise. And in fact, in May 2017, 3 years ago to this month, the President told Congress no need to renew dahil at pinagbumura niya yung ABS-CBN. No, but yun salita yun
pinag-usapan natin dito, constitutional mandate. Opo. Sino ba ang dapat talaga tumatalakay ng pangkisa? Exclusively yan, sabi ng ating saligang batas. Kongreso ang yan. Hindi nga Senado eh. Kongreso, the lower house. Kaya kung meron po pagkukulang na nagaganap ngayon, aking sinasabi ng tahasan, kami nagkukulang. And I apologize for that, but I'd like to straighten up the issue. Ang pagkukulang dito nasa liderato ng Kongreso. Speaker Cayetano would rather choose to be quiet and pretend like he is Pontius Pilate. Wala siyang magagawa, wala siyang pakialam. But I say, ang problema nasa kanya. Sir, is there a deliberate attempt on the part of, nabanggit niyo po si Speaker Cayetano, to delay the hearing on the franchise renewal of ABS-CBN? Masti, very clear yan, very clear. As clear as sunlight and the sun rising in the east and setting in the west. Pag hindi pa naman nyo nakita yan, at pag hindi pa nakita ng buong bansa yan, wala na tayong makikita pang katotohanan. Si Speaker Cayetano ang ayaw mag-take up ng issue. Isang kindat lamang niya, gagalaw si Chairman Alvarez sa committee niya. Kaya hindi pa patuloy ang panawagan namin. Yung mga right-thinking congressmen, 11 resolution ang aming isinampa months ago. Hindi po ito kahapon, no? Months ago, to require Congress to act on the obligation. Approve or disapprove. Yung sinasabi nilang issue, hindi pwede yan sa chismisan. Yan ay dapat inilalahat sa Kongreso at pinag-uusapan yan based on documents and proof. And it is for Congress to decide whether valid yung accusation o hindi. Hindi pwede yung allegations and that's it. Eh, para tayo mga bata niyan. Hindi lang bata, kundi mga batang naka-blindfold pa. Walang nakikita, walang naririnig. Nakakahiyang aminin na this is a failure on the part of our legislative body, the Congress of the Philippines. Pero Congressman, I go back nga po to my question kasi, obviously, it's not like Congress forgot to act on the franchise because they were reminded of the franchise every year, even by the president who was pushing for the non-renewal of the franchise. So it was always on top of the discussion every year. Which brings me to my question po, yun nga is this something that Cayetano is responsible for solely, or is he acting upon the perceived wishes of the president, at least in the previous 3 years? I cannot venture a guess, and you should not even conclude. Let's act on the basis of what is on the table. Ang sabi ng Pangulo, magtrabaho kayo mga congressmen. Sinabi niya yan a month ago, pero hindi pa rin kami gumalaw. Ngayon, kung sinasabi mo sa akin, ito'y pakulo at moro-moro ni Pangulo at ni Cayetano, I would rather believe that the President is sincere, more sincere than Cayetano. Cayetano is just playing a Pontius Pilate role. Wala siyang magagawa, wala siyang pakialam. Ano wala pakialam? Kami merong tungkulin. This is not a privilege. This is a mandate. This is a responsibility on our part. So if you do not see that, I'm really sorry. I'm sorry for our nation. Well, Mr. Congressman, I'm not saying na nagmumoro-moro sila. I'm asking you a question. If you put all these contexts together, what does it appear to you to be the case? I mean, clearly nga, for the past 4 years, the president has been talking about this issue, and then suddenly it seems that nakakalimutan. Do not keep on mentioning the president. The president already spoke even this morning. Hoy, magtrabaho na kayo. Nasa inyo ang bola. Ano pa gagawin natin? Pag sinasabi ng Malacanang, wala kami magagawa dahil wala kami kinalaman dyan. If you insist that it is the president's call, wala akong magagawa. No, Mr. Congressman, I'm not insisting it's the president. I'm asking you the context of everything that happened in the last 4 years. I'm telling you, it's Speaker Cayetano who is against it because he has not given the go signal for any committee hearing on the matter. Sinasabi nila, maraming reklamo, maraming kontra. Pag-usapan nga, marinig din naman ang lahat. You cannot act on this matter on the basis of conjecture and hearsay. Kaya nga ang Kongreso ang sinasabihan ng batas eh. Kayo dominate, kayo mag-decide. So I'm saying, Speaker Cayetano should now wake up to reality. He cannot escape from the responsibility. This matter will hound him to the end of his political base.
But until now, he remains quiet, Congressman? Nag-session kami ngayon, wala ba lang. Para wala nangyari. The biggest network in the country has been shut off. Ayoko mangyari sa Channel 5 yan, ha? On the matter of what congressional leaders. Dapat doon tayo sa batas, doon tayo sa rule of law. The least that we can do is talk about it, discuss the matter, and vote on it. Where a rule of the majority should be followed. The rule of law should be respected. Hindi ito discretionary on the part of the leadership. At yun ang nakakahiya. Na sinasabi kong I am embarrassed as a member of Congress. But I have to accept the responsibility and the failure rest on the shoulders of Congress, specifically on the shoulders of the leadership of Congress today. And that's Speaker Alan Peter Cayetano. I hope he reacts about it. Pero sir, dun sa usapin po kasi ng NTC, Congress before po kasi the Enhanced Community Quarantine has already issued a resolution for the NTC to issue a provisional authority. And they committed for that. Let me correct you on that again. Yes, there sir. was never a resolution. It was a letter of the Speaker to the NTC. And the NTC and the Speaker talked about it. Kung ano ba ang pinag-usapan nila, hindi kasama ang plenary dyan, hindi kasama ang buong Congress. Kaya yung sinasabi nilang tumira ng salita, ang NTC, nag-usap-usap kayo rather than take it up formally on the floor para kasama ang Kongreso. Now, we don't know. He said this, he said that, and he did not, and he delivered. Yan puro mga conjecture yan. My point is this, if we are really responsible representatives of the people, we should take up the issue now. Because the station has already been closed. I don't want that to happen to Channel 5. And I will defend you with the same fervor and dedication. Press freedom must be upheld at all costs. Otherwise, we're headed for a disastrous democracy. So you're saying, sir, that NTC is not to blame. It's just the sole mandate of Congress. I cannot blame the NTC because the power rests in our hands. It has been with us from the very beginning. Sabi ni Ed years ago, tama. And 2 years ago, nag-apply na. About February of this year, I delivered a very strong message. Ginagahol tayo sa panahon. Let's take up the application. Kung ganito ang trabaho ng Kongreso, the whimsical and capricious, kung ano ba yung issue nilang personalan, hindi kami kasali riyan. I denied altogether any involvement on this matters pertaining to the ABS franchise. And I hope it doesn't happen to Channel 5. I love press freedom. I'm willing to defend it anywhere, anytime. And I'm defending it at all costs. Well, Congressman Tienza, has anybody from Congress, because we've been asking our reporter there to look for Speaker Cayetano, but has anybody in Congress had any luck locating and getting a reaction from Speaker Cayetano? That's your job. Pilipin yung bakuna ng statement, Speaker Cayetano. I cannot get a statement from him because I don't think he would even talk to me because he knows my position loud and clear. I have delivered it publicly and I have said it time and again. Speaker Cayetano, magtrabaho tayo. No, well, we asked that kasi we have been trying to get him, but of course, you as a member of Congress have more access to Speaker Cayetano, and as you did point out, it is time to hold people to account. That's what you think, that we have access. Do you know that we're holding sessions now with only 25 selected handpicked members on the floor? Kami, hindi kami kasali. Online lang kami. Kung papayagan magsalita, pipindutin lang nila yung control. Kung ayaw nilang marinig ang sasabihin mo, outside ito lang buka. Pero mag-congresong nag-meeting with 25 members out of 300, yan ang ginagawa ngayon. Kaya I really am worried about the direction of the country kung ganito ng ganito ang gagawin ng Kongreso. Ano man ang ginagawa ngayon namin, hindi na magiging kapanipaniwala sa taong bayan. So sir, dahil tahimik pa rin si Speaker Cayetano, ano po yung magiging next step natin? Ano pa magagawa natin? Ano pa nga po ba ang pwede? Ikaw na lang tayo. Roll na lang ang tears natin. Kaya ako,
Tinatawanan ko na lang because this will not escape history and it will not escape the people's judgment. If not today, maybe tomorrow. And power is fleeting. Today you are the speaker, but tomorrow you may not be the speaker anymore. Let us not abuse our authority. And to me, this is abuse of authority. This is in fact the religion of duty. So you cannot blame anybody here. I would rather put the blame on us. If we are failing to get things done in Congress the correct way, we should take full responsibility for that. But sino ang speaker, sino ang leader, sino ang orchestrator, i-define naman natin yun. Dahil wala naman magagawa yung pangkaraniwang member like me. But I will point out and call out speaker every time there is an opportunity. In every corner of the land, I will hound him with this question. Why are you failing in your task? Trabaho ng speaker yan. Hindi trabaho yan ng kusyal. Okay. Sige po, sir. Maraming salamat po sa inyo, Congressman Lito Atienza. I just hope kayong mga media men, you take this seriously. Today, it's ABS. Tomorrow, it may be Channel 5. And you will understand the sentiments of those who are fighting for press freedom at this point. Kung may pagkukulang, may pagkakasala, ABS, let them suffer the consequences. But let a judgment be made and let us defend our decision on the basis of facts and documents. Kung guilty of any wrongdoing, sabihin natin, and let's vote on it. Kung matalo at talagang gusto ng Kongreso huwag nang i-renew, let's follow the rule of law. Hindi yung say-so at lindatan lang o kalabitan lang o pag-uusap sa mga closed-door conferences na sila lang nakakaintindi ng kanilang intensyon. The public should be involved, especially at the time of this epidemic sweeping the world. We need everybody's help here. This is not time for petty politicking or petty interest to play around in the delivery of our performances and our functions. The NPC performed. Mali yung kanilang ginawa, but I cannot blame them. At least they acted. Kami, wala kaming aksyon, kami naman nasisihin nyo. I think Congress should be blamed squarely. And Speaker Cayetano should be made to answer squarely also. If he refuses to answer, you will get the message. Malinaw na yun. Ano sasabihin niya? Hindi ko alam yung issue eh. O kaya, hindi ako kasali sa usapan, hindi ko tiga rito eh. Okay. Anyway, pasensya ka na if I'm agitated. I'm agitated for the nation and for the freedom of the press which we fought hard. Nung panahon ng Marcelo, magsalita ka ng kontra sa gobyerno, kontra sa diktador, makukulong ka. Ang iyong lingkod, makulong 2 beses because I cannot control my full commitment to full freedom and democratic rights of every citizen. And now we find ourselves in this position. Forgive me if I am sounding a bit agitated because I am really agitated. In fact, I'm controlling my agitation. It could turn into anger. I don't want to be angry. You cannot be angry with people who have no feelings and sentiments and only their motivation. And you cannot judge their motivation unless they say so, and let's put this on the table. This is a democracy, not a democracy. Okay. Thank you, Maraming sir. salamat po, Congressman Lito Atienza ng Buhay Party List. Okay. Okay, greetings sa lahat ng mga kababayan natin abroad, sa mga overseas workers, mga tripulante. Mag-ingat po kayo at tumutok lang dito sa 1PH para sa pinakahuling mga balita. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 pandemic.
namamatay. Ang doubling time o ang panahon na aabutin para magdoble ang isang numero para sa dalawang indicators na ito ay pareho nating napapahaba na. Kung noon po ay nakikita natin na dumodoble ang mga kaso at ang bilang ng mga namamatay sa loob lamang ng 3 araw, ngayon na nakikita na natin na umaabot na po sa 7 araw bago dumoble ang ating mga numero. Ito po ang katunayan na ang ating mga ginagawa ay epektibo at dapat pa nating ipagpatuloy. Pero uulitin ko po, hindi po dapat tayo maging kampante. Kailangan pa rin nating maging maingat upang hindi masayang ang ating mga pinaghirapan nitong mga nakaraang linggo. We will encounter more uncertainty as the lockdown eases, so we must be prepared to deal with whatever results in the coming week. Mga kababayan, we must remain to be vigilant. Nakita po natin na 319 sa ating mga healthcare workers ay nakarecover na mula sa COVID-19. Ipinapakita nito ang resilience ng ating mga kababayan na pangunahing sumasalo sa epekto ng pandemyang ito. Isa sa mga halimbawa natin ng healthcare worker na nakarecover ay si Nurse JM, patient number 2636, isang program coordinator sa Center for Health Development, Central Luzon. Ang sabi niya, nung una niyang narinig ang COVID ay nakaramdam siya ng takot. Ngunit ngayong nakasurvive siya, isang blessing para sa kanya ang maranasan ang kabilang panig ng COVID infection. Huwag daw nating hayaan na ang mga pangamba ng nakaraan ay maging hadlang sa kasalukuyan nating gagawin. Nakita rin po natin ang pinakamataas na bilang ng recovery sa isang araw. Noong nakaraang araw lamang po ay nakapagtala tayo ng 101 recoveries in a single day. Dahil po sa ganitong mga numero na nakikita natin, mapagtatanto natin na kahit ito ay mapanganib, ang sakit na COVID-19 ay hindi po guaranteed na death sentence. Numbers will show that there is a higher chance that we will heal from this. We will recover from this. Marahil po ay nabalitaan nyo na nasimulan na natin ang pagpa-flatten ng curve. Ngayon po ay makakapanayam natin si Dr. John Wong at si Dr. Annalisa Ong Lim upang mapag-usapan natin ang mga importanteng datos ukol sa resulta ng ating mga ginagawa laban sa COVID-19. Si Dr. Wong po ay isang epidemiologist at Rue Prize winner. Siya din ang presidente ng Epimetrics Incorporation. Siya rin po ay professor of Ateneo School of Medicine and Public Health at parte po ng Interagency Task Force Sub-Technical Working Group on Data Analytics Expert Group. Siya po ang nag-develop ng Provincial Classification Tool na kasalukuyang ginagamit ng IATF. Si Dr. Ong Lim naman po ay isang associate professor ng University of the Philippines, isa pong pediatrician sa UPPGH. Siya ay ang kasalukuyang presidente ng Pediatric Infectious Diseases Society of the Philippines at chief ng Infection and Tropical Disease sa PGH. Kasama po si Dr. Ana Ong Lim sa ating Technical Advisory Group. Magandang hapon po, Dr. Wong at Dr. Ana. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong hapon dito sa ating virtual presser. Good afternoon. Good afternoon, Dr. Wong. Uunahin ko na po ang pakikipanayam natin kay Dr. Wong. Doc, kahapon po tayo ay nagkaroon ng media forum at ibinilita niyo po sa amin that we are seeing indications of flattening the curve. Maaari niyo po bang ibahagi sa atin ngayon, araw na ito, ito pong ating mga slides at pagpapaliwanag para dito sa inyong pinapaliwanag na flattening of the curve? Okay. So, if we look at our first slide, the national level graph. So, this is a graph of doubling time. No? So, as Yusek Rosette has said, doubling time is the number of days it takes for cases to double. So, for example, if you look at the lowest dotted line, that's a 30-day doubling timeline. So that means to go from 10 cases to 20 cases, it takes 30 days. So that's a very slow outbreak. Versus the dotted line, that's the highest. No? That's a 3-day
doubling timeline. No? It takes only 3 days to go from 10 cases to 20 cases. So if you look at the blue line, those are our cases. No? So we started with a very fast outbreak, no? Maybe doubling every 1 to 2 days. And then when ECQ was applied, no, that's the first green square. And then when ECQ started to take effect, which was about April 1, that's the second green square, you could see that the blue line has started to curve. No? So it's lower now. No? You see the same effect with the red line, no? The mortality line. After the ECQ started to take effect, no, it went from 1 to 2 day doubling time to right now maybe 6 day, no, doubling time. This is at the national level. If you look at the next slide, this is just for NCR and surrounding provinces. No, so we know that most of the cases, no, about 70% of the cases are in NCR, no, and the surrounding provinces. No, so you see the same flattening of the curve for the cases. But if you look at the red line, no, for deaths, for mortality, the line is even flatter. So that means most of the deaths that we have now are outside of NCR. No, we're doing very well already with inside NCR. This could be both the effect of ECQ, but also the effect of our health workers, no, our hospitals being better at managing patients. If you go to the next slide, this is Luzon, except for NCR. So as you see, the number of cases is actually smaller, no, 1,000 instead of near 10,000. No? So you see the same flattening of the curve for cases and also for death. No? In fact, for death, no, the doubling time is now more than 7 days, meaning it doubles every 7 days instead of every 3 days. If you look at the next slide, no, this is a slide for Visayas. No? So again, no, Visayas also has a smaller outbreak than NCR. Started out very fast, no, 1 to 2 days, and then slowed down to almost 6 days. But lately, it has been speeding up a little, no? And this is because of the new clusters of cases that found in Cebu City, no, especially in the jails. No? Next slide. This is the curve for Mindanao. No? So you see that Mindanao also has a big improvement in terms of deaths. No? Doubling time is now more than 7, and for cases, it has also leveled off, except that just recently, no, maybe past 1 or 2 days, no, there's a slight uptick in cases. No, so DOH and the LGUs, no, will need to go and look at what is the source of these cases. Next slide. So this is the same thing, no, the graphs, pero in bar chart format. No? So we see that at the national level, at baseline, we had the doubling time of 2.5 days. Now it has slowed down to 4.6 days. Now, so improvement of about 2 days. Now, same for NCR, greater improvement in Luzon, smaller improvement in Visayas, but the greatest improvement was in Mindanao. Now, when it went from 2 days, now, which was a fast outbreak, to now 5.3 days. Now, an improvement of about 3 days. And finally, for mortality doubling time, the good news is that for Luzon, outside of NCR, Visayas and Mindanao, the mortality doubling time is now 7 days or more. So, which is very, very slow doubling, no, in terms of deaths. And again, we also see that Mindanao has improved the most. Thank you. So, salamat po Dr. Wong, no, sa pagkakabigay ng ganitong impormasyon sa ating mga manonood. Sana po nakuha natin, no, yung mga importanteng sinabi ni Dr. Wong. Doc, para lang po sa mas maging understandable para sa ating mga manonood,
Ano po ba talaga ang ibig sabihin na fina-flatten natin ang curve? At ibig sabihin pa bulan to ay natatalo na natin ang COVID-19? So when we say that we're flattening the curve, it means na every day we're getting fewer and fewer cases. No? So we're more successful at controlling the transmission of infection from one person to another. No? It also means that the number of deaths we have every day is getting fewer and fewer. No? So we still cannot say that we've won the battle against COVID-19 until we have a vaccine. But at least for now, temporarily, we've been able to control the outbreak and buy time for the health system to increase its capacity. Okay, so napakaganda nung sinabi ni Dr. Wong, binibigyan talaga tayo ng ganung kataas na pag-asa. Pero ang lagi pa rin nating sinasabi, huwag tayo makakampante dahil masyado pa rin naman maaga para tayo ay makapagsabi na talagang we have reached that peak and we have flattened the curve. Doc, meron po ba tayong sapat na datos para sabihin kung kailan talaga matatapos ang pandemyang ito? The pandemic will only stop when we have a vaccine. No? So this is actually the second wave, because the first wave was in January. After this flattening of the curve, and then when we relax ECQ, we will see another surge of cases, maybe a third wave. Pero to prevent that third wave, we have to observe all the mitigation measures, like physical distancing, hand hygiene, frequent cleaning. So that's how we delay the appearance of a third wave. Ayan, so naipaliwanag na po ni Dr. Wong. Ito pong laging tinatanong sa atin ng ating mga kababayan kung kailan matatapos ang pandemya. So sinasabi rin ni Dr. Wong na yung pag-flatten natin ng curve, hindi po ibig sabihin ay natatapos na nito ang pandemya kung ma-flatten natin ang curve. Binibigyan lang po nito tayo ng oras para lalo pang makapaghanda, para maging angkop ang ating health system kung sakasakali po na dumating tayo sa punto na kakailanganin ng mas mataas na kapasidad. So Doc, para po sa ating last message, para po sa ating mga kababayan, ano po ba ang maipapayo natin sa kanila para po mas makatulong sila sa pag-flatten ng ating curve? So right now we're protecting each other by self-quarantining at home, but once ECQ is relaxed and we're able to go out, we have to remember that we have to protect ourselves, protect our family, and protect each other by observing in 1 meter distance, washing our hands frequently, observing cough etiquette, and doing frequent cleaning, whether we're in school or at work, and even at home, especially if we have family members who are seniors, or have high-risk conditions. Ayan, so napaka-importante po nung mensahe ni Dr. Wong sa atin na kahit na tayo ay magkaroon na ng relaxation o mapunta tayo sa GCQ kung sakasakali sa mga darating na araw, kailangan yung ating mga measures na para tayo ay maprotektahan, pati ang ating mga pamilya, ang ating komunidad ay dapat gawin pa rin. So thank you very much po Dr. Wong sa lahat ng impormasyon at sa naibigay po natin sa ating mga kababayan. Ngayon naman po ay dumako tayo kay Dr. Ana Ong Lim. Dr. Ana, good afternoon po. Dr. Ana? Dr. Ana? So gaya po ng nasabi natin noon, bukod sa maagang paghahanap at pagtatest sa mga kaso, ang early isolation o maagang pagbubukod ay parte rin ng ating mga strategiya para mapigilan ang pagkalat ng sakit. As of yesterday, May 5,
nakaabot na tayo sa 5,436 or 42% occupied beds sa 12,929 total bed capacity ng ating mga ospital sa bansa. Para naman po sa ating mga ligtas COVID at mega ligtas COVID facilities na pinamamahalaan ng ating mga LGUs sa pagka-quarantine at pag-isolate ng mga suspected COVID-19 cases. Makikita po sa inyong mga screen na meron na po tayong 36,546 bed capacity para sa ligtas COVID facilities at 1,348 bed capacity naman para sa ating 5 megaligtas COVID facilities. Sa paghusay ng ating kapasidad sa pagtest, mas mabilis nating na-identify ang mga posibleng panganib, kaya agad nating natutugunan ang mga ito at nakikita natin ang epekto ng ating isolation measures. Lalo pa po nating pag-iigtingin ang ating isolation measures, nag-set up na po tayo ng long-term plan kung saan inilatag po natin na ang bawat lokal na health system ay kinakailangang may isang at least established temporary treatment and monitoring facility. At dapat may nakatalagang isang isolation bed kada 2,500 population. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na sapat ang ating kapasidad na ma-isolate at magamot ang bawat mamamayang may COVID-19. Para naman po sa ating regular na update ngayong araw, makikita niyo po sa inyong screen. As of 4 p.m. today, May 6, nakapagtala na po tayo ng 320 na bagong kaso at umabot na ang kaso natin sa 10,004 cases. Sa mga ito, 179 ay mula sa National Capital Region, 98 ay galing sa Region 7, 43 ay mula sa iba't ibang lugar. Meron din po tayong 98 na bagong bilang ng mga kababayan na napagtagumpayan ang laban sa COVID-19. Sa kabuuan, meron na po tayong total na 1,506 na recoveries. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine, ang mga pasyenteng may mga positive mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Ngunit ikinalulungkot po naming ibalita na 21 ang nadagdag sa bilang ng mga pumanaw sanhi ng COVID-19. Dahil dito, umabot na po sa 658 ang bilang ng mga nasawi. Ipinapaabot po namin ang aming taus-pusong pakikiramay sa lahat ng mga naulila. Atin pong babalikan ngayon si Dr. Ana Ong Lim para po sa ating pakikipagpanayam sa kanya. Dr. Ana, good afternoon po. Good afternoon po, sir. Good afternoon. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay paunlak sa aming pag-iimbita sa inyo. Si Dr. Ana po ay kasama namin sa Technical Advisory Group ng Department of Health kung saan sila po ang nagbibigay ng ekspertong rekomendasyon sa Department of Health ukol sa mga bagay-bagay ukol sa COVID-19. Dr. Ana, umpisahan na po natin ang tanungan. Dr. Ana, ano po ba ang kaibahan sa presentasyon kung paano nagpapakita ang COVID-19 sa ating mga kabataan? So, ang COVID-19 sa mga bata, base sa natututunan na natin aling sa published literature, marami dito sa mga batang nahahawaan ng COVID-19 ay very mild ang sintomas. So, maaring ang kanilang nararamdaman ay konting ubo, pwedeng nilalagnat, yung iba po ay sumasakit lang ang lalamunan, o kaya may pangilan-ngilan under 10% na pagtatailang ang nakikita. So base actually dito, makikita natin na napakahirap niyang tukuyin na COVID kumpara dun sa mga karaniwang sakit na nararamdaman ng kahit sinong bata. So yan, no? So sinasabi ni Dr. Ana kung ano po yung mga usual na makikita natin kung sa bata mangyayari po ang COVID. Kaya mga nanay, kailangan lagi tayo pong alerto kapag nagkakaroon ng mga sintomas ang ating mga anak. Atin pong kaagad-agad isang guni, no? Meron po tayo ngayong mga telemedicine para sa ating mga pediatricians din na maaari nyo pong gamitin para inyong maipacheck ang inyong mga anak.
Doktora, posible po ba ang tinatawag nating vertical transmission o pagkakahawa ng dinadalang sanggol ng isang buntis sa COVID-19? At posible rin po bang mahawa ang isang sanggol sa COVID-19 dahil sa breastfeeding? So magandang makatanong din yan, Yusek. Kasi alam naman natin, di naman po nauubos ang mga buntis at nanganganak. So, syempre, ilang mga bagong ina, nag-aalala sila kung maaring nahawa ang kanilang mga baby. So, base din sa kaalaman natin from the published literature, parang wala pa yung definite na nagsasabi na ang baby ipinanganganak na may COVID dahil ng nagdadalang tao yung kanyang mami ay may sakit, no? So, karaniwan, yung mga naibabalita, nahawa na lang dahil pagkapanganak, syempre nailalapit po sa kanilang mga nanay and doon na po nagkakaroon ng tsansang magkahawaan. So therefore, papasok na rin tayo doon sa naitanong ni Yusek tungkol sa pagbe-breastfeed. Yun pong mga bagong panganak ngayon ng mga nanay, particularly yung pong mga may konting ubo, nagkalagnat o kahit konting sabihin na nating pananakit ng lalamunan, maganda pong parati pong naguhugas ng kamay, sila po ay dapat nakamask. Maari naman pong mag-breastfeed, no? Pero yun nga po, iingatan lang po natin na yung ating oral secretions, yun pong ating bibig, ilong, parati pong nakatakip para po hindi po natin malipatan ng mikrobyo yung ating mga babies. Ito rin naman yung ating payo sa kahit sinong may sakit, kasi alam naman natin na maraming sakit, hindi lang COVID, ay pwedeng mailipat galing po sa ating laway, sa ating pong pag-ubo o pagbahing. Yan, no? So, mga nanay, narinig po natin si Doktora Ana. Eksperto po siya, pediatrician siya. At sinasabi niya po sa atin na hindi po, wala pa hong ganung sapat na ebidensya para masabi na naililipat sa ating mga sanggol pag tayo ay nanganak ang sakit na COVID-19. So maaring magbigay na po ito ng kasagutan doon sa mga tanong noong mga nakaraang linggo kasi nagkaroon po tayo ng mga kaso ng mga batang kapapanganak pa lang ay mayroon na silang COVID-19. Pangalawa, napaka-importante po, ipagpatuloy ang pagpapasuso. Wala daw pong problema sa COVID-19, kailangan lang na nakamask ang nanay at kailangan naguugas ng kamay, linisin ang parte ng suso para makapagpasuso ng maayos para sa ating mga sanggol. Doktora, tungkol naman po sa pagbabakuna, ano po ba yung mga bakunang importante na matanggap ng ating mga sanggol, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng COVID-19? So another very important question, no, Yusek. I think dahil nga sa ating mga current na directives na tayo dapat ay namamalagi sa bahay, medyo hindi po natin gaano nabibigyan ng sapat na pansin yung pag-maintain ng ating regular schedule ng vaccination. Naintindihan ko rin naman po yung mga nanay, syempre ingat na ingat din po na magsisilabas. Ano? So ang aking reminder lang is siguro kung nagkaroon na tayo ng konting improvement sa restrictions natin, itong pong mga bakunang nalampasan po natin ng schedule, wag po natin kakalimutan yung local health center o sa ating mga pediatricians. Kasi nabanggit ko na nga po ito minsan, hindi naman nagpahinga yung ibang mga mikrobyo dahil nagkaroon lang tayo ng COVID. So, kailangan pa rin nating tutukan yung ating proteksyon laban dito sa mga tinatawag na vaccine-preventable diseases. So, let's please remember to continue with our vaccination schedule either through coordination with our pediatricians o dun po sa pagsangguni sa akin ng mga health centers. Ako, tamang-tama po yung sinabi ni Doktora Ana. No? Napakagandang paalala sa mga nanay. Hindi daw po nagpahinga ang ibang mikrobyo. Dahil meron tayong COVID-19 ngayon, nandyan pa rin ho yung mga banta ng ibang sakit sa ating mga anak. Kaya napaka-importante po na pabakunahan pa rin ang ating mga anak laban sa mga, dito po, sa ating mga RHU, sa mga health center natin at saka sa kanilang mga doktor. Doktora Ana, meron po ba tayong maipapayo para sa ating mga magulang upang maiwasang mahawa ang kanilang anak sa COVID-19? O di kaya meron po ba talagang warning signs na dapat nating bantayan kapag bata ang pinag-uusapan ukol dito sa sakit na ito?
Okay, so yung nabanggit ko yung kanina tungkol dun sa mga simptomas, siguro kung ako yung nakarinig doon, sabihin ko, naku, paano ko naman malalaman kung ano ba talaga yung nararamdaman ng anak ko? And I know this is very challenging both for parents and also for the doctors. Kasi nga, medyo may pagkatraidor po itong sakit na to kasi katulad po siya ng ordinaryong ubot-sipon or ordinaryong trangkaso na kung dati binabaliwala natin, ngayon talagang pinagkakaingatan natin ng ating mga family members. So what I can remind our families, our parents is kung may nararamdaman po ang bata, ang pinakamagandang sinyalis po yung nakakakain ba, dumedede ba, nainom ba ng husto, masigla pa ba siya? Kasi itong mga sintomas na ito, pagka nakikita natin na malikot ang bata, masigla siya, nakakakain ng maayos, karaniwan, no? Kay COVID pa siya o hindi, pwede po nating tutukan sa bahay kasi nga, alam naman natin na pag inilabas natin siya at tayo sa health facility magpunta, maaari ding dun siya mahawa. Ngayon, ang mga babantayan po natin, yung labis na katamlayan ng bata. I'm sure being a parent, alam po natin to. Yung mga hindi na natural sa kilos ng bata, yung halos hindi na kumakain, hindi umiinom ng sapat, medyo mas madalas pang matulog kaysa gumising, hindi na po naglalaro. No, so itong mga sintomas na to, ano pa yung sakit na yan, kailangan talagang makita na sa pinakamalapit na health facility. Okay, so thank you very much, Dr. Ana. Napakadaming impormasyon ang naibigay niyo po ngayon sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga magulang, sa ating mga nanay, para sa kanilang mga anak. Gayon din po, maraming salamat po kay Dr. John Wong. Kami po ay nalulugod sa inyong oras at expertise na ibinahagi sa ating ngayong hapon. Thank you very much po. As of May 5, makikita po sa inyong screen na meron na po tayong 1,859 healthcare workers na nagkaroon ng COVID-19 sa ating bansa. Sa bilang na ito, nakapagtala na po tayo ng 380 na healthcare workers na nakarecover mula sa COVID-19. Nitong mga nakarang araw ay paunti na po ng paunti ang nakikita nating healthcare workers na nagpopositibo. Sa nasabing bilang, ang 1,445 ay active cases. 436 ay asymptomatic, walang simptomas, 1,000 ay mild, at 9 ay may severe or masidhing kaso ng COVID-19. Ang 300 sa mga healthcare workers ay nakarecover at ikinagagalak din po naming ibalita na kahapon ay wala tayong naitalang bagong kaso ng healthcare workers na namatay mula sa sakit na COVID-19. Ang kabuuang bilang ng deaths among healthcare workers ay nananatili sa 34. Muli, nakikiramay po kami sa mga pamilya at kaibigan ng mga yumaong bayani natin. To protect our healthcare soldiers, we have implemented a more robust... Yan ang virtual press con ng Department of Health. Ibinalita ng ahensya na nagpa-flatten na ang curve. Bumagal na raw ang doubling time o pagdami ng kaso o namamatay dahil sa COVID-19 kada araw. Umaabot na sa 7 araw bago dumoble ang kaso ng mga namamatay. Hindi katulad ng nakaraan na dumodoble ang kaso sa loob lang ng 2 araw. Naitala rin ang pinakamataas na recovery noong 1 araw. Dulot daw yan ng pakikipagtulungan ng lokal na gobyerno at maging ng publiko. Pero hindi pa rin daw dapat magpakampante. Hindi raw nangangahulugan na tapos na ang pandemya dahil wala pa rin bakuna rito. Kaya't kahit ma-lift na ang ECQ, dapat pa rin maging maingat sa pamamagitan ng pagsuot ng mga face masks, paghuhugas ng kamay at pag-practice ng social distancing. Marami naman sa mga batang may COVID-19 ay mild ang sintomas tulad ng konting ubo, pananakit ng lalamunan o pagtatae. Kaya mahirap matukoy. Payo ng eksperto, dalhin agad ang anak sa health facilities kapag naging matamlay ang bata. Wala naman daw ebidensya na nalilipat ang sakit na COVID ng nanay sa bagong panganak na anak. Wala rin daw problema ang pagpapasuso sa sanggol basta't nagsusuot ng face mask. Kailangan din tutukan ang vaccination schedule ng mga anak.
Samantala, bukod sa testing facilities, tuloy rin ang pagpapalakas ng DOH sa isolation measures sa mga hinihinala at kumpirmadong kaso ng sakit. Sa ngayon, umabot na ang kaso sa 10,004 cases. 320 naman ang kaso na nadagdag. At sa punto pong ito, makakausap natin si Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Secretary Panelo, good morning, good afternoon po, and thank you for joining us. Good afternoon, Ed and Maricel. Opo. Good afternoon, sir. Well, sir, we appreciate your being online with us, and we hope we can extend it a little bit more. But let me start off po with, of course, the most urgent issue at hand. Yung pong nangyari doon sa ABS-CBN franchise na yun nga, naglabas ng CDO, yung NTC kahapon. Ano po yung pananaw ng Malacanang sa nangyari? Well, gaya ng pinaliwanag na ni Presidential Spokesperson Harry Roque, yun po ang naging desisyon ng MTC. Sa kanilang pananaw, sa nag-aralan nila, hindi po pwedeng mag-operate sapagkat yun ang sinasabi ng batas at merong desisyon ng Korte Suprema tungkol doon. At gaya rin ng sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, marami pa namang remedyo dyan. Kung baga, merong pag-asa. Kung ano man ang problema ngayon, merong solusyon. Sir? Sir, are you still there? Yeah. Yes, sir. Ayun. Mhm. Well, sir, we asked that question kasi nga po yung nung hearing sa Senado, ang position po ng DOJ ay okay lang po yung provisional authority na i-issue ng NTC. And I think yun ang unang pinanghawakan ng NTC. Kaya po hindi gumulong nung una yung prangkisa. Well, I think the Commission explained itself at sinabi nila na binipaso uli nila ang batas at napag-alaman nila na talagang hindi po pwede sila magbigay ng provisional authority. Sapagkat ang may kapangyarihan na magbigay ng prangkisa o mag-renew ng prangkisa ay ang Kongreso lamang. Pero, sir, the President has been very vocal. Simula nung umupo po siya sa Malacanang, tungkol doon sa sama ng loob niya sa ABS-CBN. Although, nanghingi na nga po ng apology ang ABS-CBN. Pero what happened yesterday na nagkaroon ng cease and desist order? Is this something that the President wants to happen? Unang-una, gaya ng binanggit mo, yung kanyang sama ng loob, yun ay pinaliwanag niya. Pinaliwanag na rin natin yun noon pa. Na yun ay grounded doon sa isang insidente kung saan ay nagbigay siya ng pera upang i-air yung kanyang advertisement sa kampanya yung na hindi campaign ad naman po. nila ginawa. Alright. So, sa madalit sabi, isang violation yon at hindi natin aalis sa presidente na magkaroon siya ng sama ng loob at ibulalas niya sa publiko. Kasama yun sa freedom of expression. Pero yung namang sinasabi niya na dahil palaging sinasabi, nagsabi rin siya ng papasaraduhan niya. Ang ibig lang naman sabihin niya, palagi na natin ginawa, pasasaraduhan niya yung mga paglabag sa batas ng ABS-CBN. At yun nga, pinupunto niya yung ginawang paglabag sa kanyang karapatan. Now, nagkaroon na ng paghingi ng paumanhin yung mga bagong executives ng ABS-CBN. At ang presidente naman, sa kanyang kababaan ng loob, ito ay tinanggap niya. Sa madalit sabi, wala na sa kanya yon. Yung pagbibigay ng franchise, gaya ng paulit-ulit ko na nung sinasabi noon, na you're barking at the wrong tree kung pupuntahan mo si Presidente, sapagat ang may kapangyarihan lamang yan ay ang Kongreso. And di ba sinabi ko pa nga doon, if I remember correctly, na nagbigay sila ng resolution. Tatanda niyo, may resolution na kung pwede ang MPC magbigay ng provisional authority. And I made an opinion on that and I said, hindi valid yun. At yun ay sinabi ng Korte Suprema. Kaya walang authority ang MTC, ang resolution cannot be binding sapagkat masyadong malinaw ang batas. Now, nagbigay siya ng opinion. Initially, sinabi niya magbibigay. Pero, pinag-aralan nilang muli. Sapagkat alam po naman ninyo na kung nagkamali ka sa galaw mo sa isang batas na maliwanag, mananagot ka. Ayaw naman siguro nilang mangyari sa kanila yon. And so they reconsider. Kaya yun ang nangyari.
Pero sir, your opinion, well, it's the same as the opinion of Solgen Calida, pero it contradicts the legal opinion of DOJ. What does it say that two departments under the executive branch magkaiba yung legal opinion? Alam po ninyo, gaya ng palagi kong sinasabi, there are many opinions as there are lawyers. Kahit pa nagkakasalungatan ng mga opinyon ng mga abogado, iisa pa rin ang papakinggan namin lahat. Kung ano ang opinyon ng Korte Suprema, yun ang tamang opinyon. Whether we accept it, or we agree, or we disagree with it. Because that is what the Constitution says. They are the ultimate interpreter of what this Constitution or whatever laws there are. Well, sir, I think naman we all agree that in the end it is Congress that has the power of the franchise for broadcasting, and that was also reinforced by the Supreme Court decision in 1993. But at the same time, of course, the president also has his own influence over Congress, and he did not hesitate to use that influence in May 2017 when he asked Congress, when he told Congress, speaking about the ABS-CBN franchise, no need to renew. That was the time when he was berating ABS-CBN for not airing his campaign ads. So if I'd like to ask you this po, at this point po in particular, in this specific case in particular, where does the president stand as far as the ABS-CBN franchise is concerned? Of course, that's Congress's prerogative, but does the president have a position on that? Palagay ko, piniliwanag kanina ni Presidential Harry Roque, spokesperson Roque, na nakausap niya si Presidente at sinabi ni Presidente, ako'y neutral dyan. Dahil ang anong sinasabi niya, alam po niya kasi si Presidente talagang hindi nakikialam. Yung sinasabi ninyong influensya, medyo malabo rin yun eh. Kung titingnan mo yung history niya, merong mga appointees siya na pinaglaban niya pero hindi na-aprobahan ng Kongreso. Wala tayong narinig sa kanya. Dahil kung talagang sinasabi natin may influensya siya, o hindi sana na-approve lahat ng mga appointees niya. Pangalawa, alam po niyo yung prangkisa dyan sa ABS-CBN, yun po ay final noong pa 6 years ago pa, sa panahon pa ng Administrasyong Aquino. Hindi po ba? Opo. Hindi naman nila tinalaka yun. O hindi natin masasabi na si Presidente ang may kasalanan. Kasi palaging tinatapon nila ang si Presidente just because he expressed his sentiments against particular act na mali naman. Na pinatawad niya na nga nung humingi naman sa kanya ng tawad. Now, sinasabi nila, hindi kasi pinabasa nila yung lingwahe ng Presidente nung bumanat, mga miyembro ng Kongreso na alyado niya, hindi gumalaw. Pero kung yan naman ang argumento mo, sasabihin ko naman sa'yo, ano ba yung pagtanggap ng apology? Hindi ba, kung yan ang basa mo, di dapat hindi ang basa nila. O di sana tinuloy na nila. Tandaan mo, Ed and Maricel, when they passed that resolution, halos unanimous, di ba? Ang pagsa ng batas, majority decision lang naman ang kailangan. Madaling sabi, kaya nilang gawin nun. Kung totoo na ang basa nila sa alaw ni Presidente ay yung whether siya galit o hindi, at nakita niya na na hindi na siya galit at tinatawad na, o di sana, ginawa nila. But, kung sinasabi na kasalanan ng Kongreso, what I'm saying is, ang lamesa kasi, nasa kanila. Now, there may be reasons valid for them kung bakit hindi nila tinalakay. But it doesn't mean na porket nag-shutdown na yan dahil meron tayong batas na hindi mo pwede mag-operate, na wala ng pag-asa. Sabi nga ni Congressman Salceda at ni Senate President Soto, wanted lang yan. Sabi ni Congressman Salceda, pag yan i-discuss namin, may pasa na namin kagad yung tapos na usapan. Ganun din si Senate President Soto. So palagay ko, wala tayong dapat na ipangamba kung sa tingin natin dapat manatili, gagawa ng paraan dyan ng mga membro ng Kongreso. Alam naman nila ang kanilang tungkol, alam nila ang kahalagaan ng usaping ito. So sa ngayon po, hands off ang Pangulo? Completely hands off? Neutral siya dyan. Saka alam mo, Ed, na Marinel, di ba, paulit-ulit ko nang sinasabi nung ako'y nagigay yung programa. Na ang style ni Presidente, bulat sa pula,
every time sinasabi niya, nung umpisa pa lang umupo kami sa kabinet, sabi niya, hindi ko nakikialam sa inyo. Gawin nyo ang tungkulin nyo. The only time na makikialam ako kung merong katiwalian at merong pag-abuso ng kapangyarihan. Diyan ako papasok. Pero yung trabaho nyo, gawin nyo. Ganon din ang naging attitude niya sa sangay ng pamalaan, gaya ng legislatibo, saka ang Korte Suprema. Hindi ba kung anong sabihin nila, okay. Kasi sinasabi niya palagi, pag may mga thorny issue, controversial, kung anong gagawin. Ang sinasabi ka, lagi ni Presidente sa amin, ano ba ang batas? Kung yun ang batas, yun ang sundin natin. Let the law take its course. Para wala nang usapan. Yes, sir, but that's the law, and of course that's understandable. Let the law take its course. But that's, at least as far as politics is concerned, of course the president does exert his influence over the supermajority, and But that is why pinakita it's ko a na, comfortable supermajority. Medyo mapigil ka diyan. Pinakita ko na nga sa'yo. May kung sinasabi mong ma-influensya yan, ay bakit si Secretary Gina Lopez hindi nila inaprubahan? Yun din yung ating foreign secretary noon, hindi rin nila inaprubahan. Hindi ba? Meron siyang mga urgent bills. Pasan nyo to. Pinasa naman nila. Pero pagdating sa kanya, dahil, hindi ba, binito niya rin, madaling sabi, kung ano lang yung sinasabi ng saligang batas, yun ang kanyang sinusunod. But sir, do you think it's wise or is it sensible for the government to shut down a media giant in this time of pandemic? I mean, madami na po tayong mga unemployed, and now there's about 11,000 employees na threatened to lose their job. First, it's not a question of whether it's sensible or not. It's not a question of why this government did that or not or that. Hindi naman ang gobyerno eh. Ang pinag-uusapan natin, ang batas. Alam mo, ang batas, kailangan ipatupad mo yan sa lahat ng para-pareho. Patas ang labanan. Walang mayaman, walang mahirap, walang makapangyarihan, walang hindi. Otherwise, pag ikaw'y namili dyan, magkakaroon tayo ng problema, magkakaroon ng chaos and anarchy. Kaya po ng problema ng ABS-CBN. Ako'y kabahagi po ako dyan. Ako'y naging anchor dyan. Kasama ko si Pinky Web several years ago. Nanonood ako. Pareho rin ng iba. Gusto kong makita, mapanood yung mga gusto kong panoorin. Subalit, kung merong sinasabing batas na pag natapos ang prangkisa mo, hindi nga na pwede mag-operate. At yung provisional authority, sabi naman na Korte Suprema, hindi mo pwedeng gamitin yan. Anong gagawin natin? Pipilitin ba natin? If NTC issues a provisional authority, then they will be subjected to criminal administrative sanctions. That's one. Number two, kung sabihin naman, makialam si Presidente, yun nga ang batas. Tapos babaguhin ni Presidente, o di lalo na, di may problema na mismong Presidente lumalabag ng batas. Halip na magbigay siya ng magandang halimbawa, nagbibigay siya ng masamang halimbawa. Unang-una kasi, Ed and Maricel, yung problemang yan, alam na nila, ever since na mag-i-expire yan. 6 years ago, administrasyon ni Presidente Aquino, hindi pa malakas ang ABS-CBN kaya Presidente Aquino. Ba't walang nagawa? Bakit hindi ginawa ng Kongreso? Hindi natin alam. Meron siguro silang dahilan. Unang-una, ang dami naman talagang trabaho mga miyembro ng Kongreso. Hindi mo naman pwedeng unahin lang sila. Kaya nga nang sinasabi, sa madami ng trabaho, hindi naman po pwedeng magbigay kami ng mga priority na porket kaibigan namin o porket malakas. Tapos nangyari na naman sa administrasyon ni Presidente, 4 na taon, nakabinbin lang doon. Siguro meron silang mga mabibigat din na kadahilanan na dapat din natin igalang. But then again, as I said earlier, may remedyo naman eh. There are legal remedies, and the most effective of which is Congress passing a law. Kasi nung pa sinasabi ko na sa programa ni Karen, ano ba naman yung gumawa sila ng isang batas? Hindi tungkol doon sa renewal ng 24. Kundi bigyan nila ng, halimbawa, 6 na buwan o 1 taon na pwede sila mag-operate habang hindi pa nila tinatalakay ng seryosohan ito. Ba't di nila ginawa?
hindi natin alam. Siguro meron din silang lehitimo na katwiran. Di ba? Actually, Sec, mukhang umasa sila doon sa garantiya na binigay ng DOJ at ng NTC. Kaya hindi, kasi originally, ang sinasabi ni Cayetano, ni Speaker Cayetano, matapos na lang ng SONA this year, nila tatalakayin. Total, meron ng guarantee yung NTC na umasa naman sa DOJ ruling o DOJ opinion. Ang problema nga, Ed and Maricel, merong batas at merong ruling ang Korte Suprema. Madaling sabi, klaro. Now, they rely on their own interpretation of the law. Ayun ang naging, kumbaga, Waterloo. Di ba? Kaya nung nag-aral ang mga NTC, siguro iniisip nila, mali yata yung una nating opinion. Alam mo naman ang mga abogado, pag yun ay pinaliwanagan mo, at nakita nila yung tama naman yung katwiran mo, nagbabago din ang mga opinion din namin. Okay. Okay. Ay, sir, bago ka namin pakawalan, baka gusto nyo pong linawin yung statement nyo dun sa martial law na ang basis ay yung invasion ng COVID-19. Yun. Kagaya nga, yun ang example, na maraming abogado na kanya-kanya opinion. Yung akin naman, kung bagay, tawag dun sa decision ng Korte Suprema, obiter dictum, kung baga in passing, parang nadaanan ko lamang yun kasi dinidiscuss ko yung ground. At dahil nga yung word na invasion, noong mga panahon at kahit ngayon, ay merong ibig sabihin na ito ay isang armadong grupo na galing sa isang bansa, nag-occupy, to put under control yung kanyang in-invade na country. Pero sabi ko, ayon sa aking abogado at nakita ko naman yung prueba sa dictionary, yung invasion na salita ay pwede nang ilagay na ang pagpasok ng isang disease at nagta-transfer from one place to another. Baka kako, sa panahon ngayon, baka pwede yun na maging interpretasyon. Madaling sabi, Ed and Maricel, I was just posting a legal theory na para mapag-usapan. Alam mo kami mga abogado, we are bent on dissecting, discussing, analyzing. And my purpose at the time was only to titillate, to encourage legal minds, students of law, scholars, sa pag-aralan. Lalo pa ngayon kasi, tayo ay merong global pandemic. We have to look at the provisions of the Constitution kung anong pwede natin gamitin upang maipatupad natin ang isang national objective. Hindi po pwedeng ang pag-interpret natin ay maging stringent o kaya maging restrictive na hindi na tayo makakagalaw. Dahil ang sinasabi naman ng saligang batas, ang pangunahing tungkulin ng isang pamahalaan ay bigyan ng pagsisilbi or to give service at bigyan ng protection or protection ang sambayan ng Pilipino. So serve and protect ang nagiging batayan ng lahat ng pamahalaan. Sino ba ang head ng gobyerno kung hindi ang presidente? So logically, necessarily, and by parity of reasoning, his function really is to serve and to protect. And knowing that constitutional duty, kailangan maghanap ka ngayon ng maaari mong maging reason upang magawa mo ang lahat, ipatupad mo ang batas, at the same time, paano mo bigyan ng proteksyon ang buong sambayanan. Kaya actually yung akin more on academic discussion. But sir, the context is that you are the presidential legal counsel, so any announcement that you make as legal counsel on government TV would almost come across as being considered as one of the options on the table for the palace. In this particular case po, would that be a reasonable thing to say na this is one of the things that is being considered yung martial law because of the virus? No, because when I discussed it, I prefaced it. Sinabi ko na paulit-ulit na sinabi ni Presidente na hindi siya magdideklara ng martial law. At kung magdideklara siya ng martial law, isa lang ang ground kung hindi ang rebellion ng mga CPP-NPA. So yun ang preface, yun ang predicate mo So hindi ka pwede nang tumalon doon. Okay.
Okay, sige. Alright, maraming salamat po sa inyo, Secretary Sal Salamat, Panelo. Ed. Maraming salamat, Ed and Marisol. Thank you. Tutok lang po dito sa 1PH mga kapatid. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Hindi na binaba. Update naman tayo sa ibang bansa. Huli sa kamera ang pag-iwas ni US President Donald Trump sa handshake bilang pag-iingat sa COVID-19. Paglapag ng eroplano ni Trump sa Arizona, agad siyang sinalubong ni Governor Doug Ducey. Akmang makikipagkamay na sana si Ducey pero umiwas ang US President. Tinapik na lang niya sa balikat ang gobernador bilang pagbati. Nangunguna pa rin ang Amerika sa dami ng COVID-19 cases na pumapalo na sa higit 1 milyon. Notorious pa naman si Trump dyan sa handshakes niya. Oo, kasi marami nakapansin eh. When he shakes hands with world leaders, he tries to be super assertive. Hindi, super assertive. As in, tutulak ka niya para ma-off balance ka. Kaya yung ibang, to show his power? Ganun ba yun? Yun ang Kapag sa implication mga nun. leader? Kaya there was a video pa nga na si Shinzo Abe, yung Prime Minister ng Japan, parang na-off balance. Maraming video na ganun. Tapos si Justin Trudeau, parang nabisuhan ahead of time na gano'n si Trump. So, nakipagganunan siya. Bumuelo siya. Tapos ngayon, siya yung umiiwas. Mahirap na, baka mahawa ng virus.
Okay, sa South Korea, tuloy po ang baseball season matapos ang 5 linggong pagkakaantala. Sa halip na ihagis ang bola, isang player na nasa loob ng malaking bilog na lobo ang lumakad papunta sa catcher para sa tinatawag nilang socially distant first pitch. Ano yun, hahampasin ba ng bat yan? Hindi naman siguro. No? Naka-face mask at social distancing pa rin ang mga players at yung coach. Sa live stream lang pinayagang manood ang fans ng laro. Pero mukha pa rin namang maraming nanood ng live dahil sa mga larawang nakapaskil sa ilang upuan sa bleachers. Sa ngayon, may higit 10,000 pang COVID cases doon sa South Korea. Time out muna sa pagpe-perform ang grupo ng mga young artists sa Quezon City. Tutok muna sila ngayon sa pagtulong sa mga pinaka-apektado ng COVID-19 crisis sa kanilang lugar. Kilalanin na natin sila via video call, ang creative youth artists ng Novaliches. Good afternoon! Good afternoon po. Ayan, ano-ano muna yung mga pangalan nyo? Mami Jane po. Ako po si Max. Ako po si Carla. Ako po si Yani. Ayun, hi! Hello, anong ginagawa nyo? Ano yung inyong gimmick? O racket, or whatever you wanna call it. What do you guys do? Rocket. Actually, sir, mga dance coach po kami sa iba-ibang schools po dito sa Novaliches. Bali, ang pinagkukunan po namin talaga ng income is pagtuturo ng sayaw at mga events. So paano naman nabuo yung grupo nyo? Gaano kayo kadami dun sa group nyo? Actually, ang member po ng CYA, 40 plus po kami. Pero sa ngayon po, hindi po lahat active dahil nga po sa COVID. So kung sino po yung mga available na stay-in po dito sa bodega, kagaya po nila, magkakasama kami sa iisang lugar po. So nagplan po kami na gumawa po ng bayanihan para naman po sa ibang mas nangangailangan kasi nararamdaman din po namin yung hirap ng mga kababayan din po natin. Kasi po, kung kami po apektado, pero swerte namin, may mga tumutulong sa amin, paano pa po yung mga iba na walang tumutulong or hindi masyadong napupuntahan? So sila po yung mga pinupuntahan namin. Anong klase ng bayanihan yung ginagawa nyo? Bali po namimigay kami ng relief packs. Tapos kumukuha po kami ng mga donations para po dun sa mga taong gusto pong tumulong sa bayanihan po namin. Yung through social media po, pinakalat po namin yung bayanihan po namin. Tapos kung sino po yung mga gusto pong magpaabot ng tulong, tapos pinupuntahan na lang po namin sila para po kami na po yung bahala pong magbigay ng relief goods para po dun sa mga nangangailangan po talaga. Yes po. Kala ko nagtuturo rin sila ng mga Kala ko dancing. nagpapasayaw kayo o ganun. Hindi po, bawal na po. So ang ginagawa niyo pala ngayon, nagre-relief packaging, relief giving. Opo. Sinasabayan niyo yung sayaw, hindi naman. Ay, hindi naman po. Kasi magandang may konting ganun-ganun. Oo, parang nakaka-entertain yun, di ba? Mga choreographer eh. Napaka-demanding naman. Hindi kasi talented sila, nabuo nga nila yung grupo. Nakailangan na kayo? Ilang relief missions, kumbaga? 400 families na po ang nabibigyan po namin dito sa Novaliches. Madami. Bali, ang susunod po naming area is pupunta po kami ng Barangay Baysa, tutulungan namin doon yung mga dating nasunugan po. Tapos ngayon hindi pa rin sila nakakabangon dahil sa COVID-19. Nadagdagan na naman ang problema po nila. 200 families naman po yung target namin. So all in all po, pang 600 families sila. Saan yung nakukuha yung mga goodies nyo? Actually po kasi since mga coach po kami, di ba po sa mga schools, we are using Facebook or yung social media platform para makapagkalap kami ng mga sponsors, ng mga donations po. Tapos iniipon namin siya. Even yung mga barya-barya po, gaya ng 25 cents, nanghihingi kami ng mga benchingko, iniipon namin. Tapos tsaka po kami bumibili ng bigas, bumibili kami ng noodles, dilata, tapos binabalot namin, tsaka po namin pinapamigay. Buti hindi kayo naaharang ng mga pulis. Di ba, stricto sila ngayon? Ang ginawa po namin po, nakipag-coordinate po kami sa barangay po namin dito sa barangay Nagkaisang Nayon. Nanghingi po kami ng travel pass po para po makapunta kami sa mga areas na gusto po naming tulungan. Since mabait naman po yung chairman po dito sa barangay po namin.
May permit sila. May permit. Yan ang Yes po, yan ang opo. swabbing yan ang swabbing lakad. May permit ang Yeah. pagbibigay ng Para relief hindi goods. ka Yes na po, opo. jijinggoy. Di ba? Verb na pala yun, najijinggoy. Oo, di ba? Para sure. Made na si Jinggoy, naging verb na siya. You know. Najijinggoy. O sige, huwag kayong majijinggoy daw. Sabi niyo sa'yo. Oy, hindi, para naman doon sa mga gusto pang tumulong sa inyo. Paano makontak? Paano kayo makokontak? Opo. Sa mga gusto pong tumulong sa amin, pwede po nila kaming i-search Creative Youth Artist 2013 po sa Facebook, or pwede po nila kaming i-search po. Ako po, ang Facebook ko po is Jane Magbanwa Albania. Pwede niyo po akong i-search Max Kylie Sato po. Pwede niyo po akong i-search na Carla Paredes Cadoro. Then pwede niyo po i-search Yani Ponos. Opo. So, they can reach us po through Facebook po. PM lang po. Anong kailangan na tulong ninyo sa tingin ninyo? Yung anong pinakakailangan ng mga tao dyan? Actually po, ang priority namin talaga bigas. Kasi yung mga pinupuntahan po namin, yung mga barong-barong talaga yung bahay, yung mga mahirap pasukin, yun po yung target po namin. Bago po kami mamigay sa isang lugar, ina-assess po talaga namin yung area kung karapat-dapat ba silang bigyan po talaga ng tulong. So, bigas. Bigas. Ayan. Opo. Okay, sige. Good work. Maraming salamat ang Creative Youth Yes po, Artist yes po. Maraming Novaliches. salamat Thank you po. Thank you Salamat po. Thank you. No, malapit ang aming puso sa Novaliches. Ay, oo naman. Matagal-tagal tayo dyan. Di ba? O bago tayo magtapos, batiin po muna natin yung ating mga suki. Si Johnny Gadong, Luisito Ibe, Reb Kiamco, Edifin Caranzo, Jessica Pica at Alex Fuentes. Okay. Wednesday ngayon, bukas Huwebes. So, ito yung ibig hump sabihin, day. Ibig sabihin, papunta na malapit tayo na. papunta na tayo ng weekend. Weekend. Kaya excited ka ulit. Oo. Hindi ko lang alam kung may weekend kayo. Kasi kami weekend pa eh. Marami kasi tao, wala nang kaiba ng weekend sa weekday. Syempre, work from home. Oo nga. Pare-pareho na. Anyway, sige, happy weekend. Ay, hindi, maaga pa masyado. Okay, yan pong isa't kalating oras nating balitaan ngayong hapon tungkol po sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Linggao. At ako naman po si Maricel Halili. Hanggang bukas mga kapatid, tutok lang dito sa Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. So stay safe and stay at home mga kapatid.